Yun! Magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay October 6, 2023. Natatawa ako kasi sigurado yung dugo ng mga DD shit ngayon nang gagalaiti. Bakit? Magkasama ang ating mahal na Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at ang dating sekretary at senador na si Mar Rojas dyan po sa Rojas City sa May Capiz Province. Ano? Ano kaya ang nangyari? Pero siyempre, alam niyo po ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, kapag katapos po ng halalan, tapos na po ang politika. Eh yung lugar nga po, nito pong si dating Vice President Lenny Robredo, pinuntahan pa rin ang ating mahal na Pangulo. Siya lamang ang ikalawang Pangulo. Una po doon ang kanyang ama na pumalaot doon sa lugar na yon sa napakahabang panahon. Natatanging Marcos lamang. Ibig sabihin, kahit baluwarte po iyan sa kalaban ng kalaban sa politika ng ating minamahal na Pangulong Bongbong Marcos, hindi po yun balakid para tugunan ang pangangailangan ng mga kababayan po nating Pilipino sa mga nabanggit na lugar. Makikita po natin dito ang isang leader na isang unifying leader talaga. Ang hangad pagkakaisa, hindi po pagkakabahagi-bahagi. Kaya nakikita ko po ang pagkakataong ito para po himukin muli ang lahat po ng mga Pilipino, partikular ang mga kritiko ng ating mahal na Pangulo, na suportahan po ang ating mahal na Pangulo sa pamamalakad sa gobyernong ito. Dahil after all, siya po ang kapitan ng ating bansa at kapag ka napahamak ang kapitan, hindi po makakabuti ito sa ating bansa. Suportahan po natin ang kapitan po ng ating bansa, walang iba kung hindi ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Dahil kapag ka nagtagumpay siya, tagumpay po yan ng Pilipinas at ng sambayan ng Pilipino. Tol, ay nako mga DD shit, hindi nyo magugustuhan itong nakikita ninyo sa screen. Talagang, after all, politika, magkalaban ang dalawa. Pero sa personal po siguro nilang pamumuhay, hindi naman maikakaila na kamag-anak ni Attorney Lisa Araneta Marcos ang mga Rojas. Kaya tingin ko hanggang sa politika lamang sila magkalaban. Ang mahalaga ngayon, sineset aside ang politika, inuuna ang kapakanan po ng taong bayan. At walang baluarte ng kalaban sa politika ang hindi papansinin. Bagkos sila pa nga ang pinagtutuunan ng pansin ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos kasama ng lahat ng mga Pilipino. Panoorin po natin ito pong pagpunta ng ating mahal na Pangulo dyan po sa Rojas City at ang pamamahagi po ng mga bigas na produkto ng smuggling at hoarding. Nakumpiska po ito ng ating gobyerno kaya naman ipinamamahagi po ito sa mga porpoise beneficiaries. Ito po ang tagpo kanina at sigurado mananakit ang dibdib ng mga didishit dito. Panoorin po natin ang tagpo na ito kanina mga tol. Okay, puntahan lang natin sa mandali at i-play po natin. Yan. Sa black po na sasakyan na yan, na Land Cruiser, nakasakay ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. At makikita po ninyo rito mga tol, ang pagkakataon kung saan kasama niya si dating Secretary Mar Rojas. Katabi niya dyan, oh. Oh, yun, oh. Nasa likod dumaan si Mar Rojas. Una, niisip ko, sino ba itong tao na ito? Kamukha ni Mar Rojas. Si Mar Rojas nga, nung napanood ko na yung talumpati ni Pangulong Bongbong Marcos. At nako, siguradong-sigurado ako nang gagalaiti ang mga DD shit nito sa kasalukuyan mga tol. Kasi ayaw na ayaw nila na magkaroon ng pagkakaisa ang sambayan ng Pilipino. Hoy, pag nagkataon, ako, okay lang sa akin kahit magkaroon ng pagkakaisa ang mga Pilipino. Pabor na pabor sa atin yan. Ewan ko sa mga DD shit. Kasi bakit? Kapag ka ang dilaw, finally, nakuha na po ng Pangulong Bongbong Marcos ang tiwala nila, magkakaroon na ngayon ng pagkakaisa. Ang maiiwan na lang mga DD shit. Ano kaya mangyayari sa mga DD shit? Ay, nako. Sige, yan ha. Panoorin po natin ng mga tagpo kanina. Kung saan si Pangulong Bongbong Marcos ay sinalubong ng gobernador po ng Capiz. Hindi ko po matandaan ang kanyang pangalan pero nagkasama pala sila sa Kongreso.
At kumbaga seatmate sila sa Kongreso, kaya ganyan na lamang ang pag-uusap ng dalawa, talagang magkapalagay ang loob. Kasama rin po ng ating mahal na Pangulo, ang mayor po ng nabanggit na siyudad, saka siyempre ang ating Secretary of Social Welfare and Development na si Secretary Rex Gatchalian. Ayan, oh, panoorin natin mga tol ha. Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Salamat at meron tayong unifying president. Alam nyo, nakakasawa na talaga mga tol ang tagpo na kapag ka may pangulo, puro paghihiganti lamang ang naiisip. Sawang-sawa na ang mga Pilipino sa ganon. Ngayon, meron tayong pangulo na ang nakaraan ay nakaraan na, pero ginagawang basehan ito para hindi tayo magkamali sa kasalukuyan at sa hinaharap. Ngunit hindi naman ginagamit ang kanyang posisyon para maghiganti sa mga nanlamang sa kanila sa nakalipas na panahon. Ganyan ang uri ng Pangulo meron po tayo. Isang pagpapatunay na ang Pangulong Bongbong Marcos, busilak ang kalooban, higit sa lahat, nagmamahal sa lahat ng mga Pilipino, regardless kung ano man ang iyong political affiliation. Diba? Tapos, itong mga DD sheet, ginagawan ngayon ng issue, ang ginagawa ng ating mahal na Pangulo. Sabi nila pa-epal daw kasi pabuhat-buhat daw ng bigas at kinukumpara ngayon dito kay Lenny Robredo na papoto ops lamang ang hangad para magpaganda, magpapogi sa harapan ng taong bayan. Hindi po yan totoo. Yan ay pagpapakita lamang ng ating mahal na Pangulo ng kanyang sinseridad para tumulong sa taong bayan. At alam naman natin na ang bawat undertaking ng bawat gobyerno, kinakailangan ng simbolo, di ba? At ang pag-aabot ng bigas na yan sa ating mga kababayang Pilipino, particular ang mga porpis, symbolic gesture po yan ng ating Pangulo na ang gobyerno nandiyan, handang tumulong sa ating mga kababayang mahihirap at gagawin ng lahat para lamang mapabuti ang bansa at ang buong Pilipinas. Pakinggan po natin ang mga tagpo dito kanina. Anyway, replay na po ito mga tola. Natapos na po ang yugto na ito dyan po sa Roja City. Mga isang oras na siguro ang nakakalipas. Upang magbigay ng kanyang pambungad na talumpate. Palakpakan po natin si Mayor Ronnie Dadivas. Ay, wala. Ikinalulugod ko po at ng bawat kapisnon na batiin at salubungin ang Pangulo ng ating bansa, His Excellency, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Una sa lahat, nais ko pong ipaabot sa inyo, Mr. President, ang taus-pusong pasasalamat ng mga kasimanwa dito sa Roja City at Capiz, lalo-lalo na ang 1,000 benepisaryo ng inyong Rice Assistance Program. Madamo gid nga salamat, Mr. President. Alam niyo mga tol, putulin ko lang sandali ang pinag-uusapan natin. May ipapakita lang ako sa inyo. Kasi ito po ang situation nung nakaraang halalan diyan po sa Capiz. Ito ay magandang halimbawa na ang Pangulong Bongbong Marcos hindi po siya nagtatanim ng sama ng loob. Ano po ang makikita po natin ngayon? Ang Pangulong Bongbong Marcos, talo sa probinsyang ito. Yan o, ang nakuha ni Lenny Robredo dyan po sa probinsya ng Capiz na boto ay 216,236. Samantala ang Pangulong Bongbong Marcos
ay 165,903. Ibig sabihin, ang bumoto kay Lenny Robredo dito, nasa 60% mahigit. Samantala ang natitirang porsyento ay bumoto sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, ano ang relevance kung bakit ko po ipinapakita sa inyo ito? Walang politika kay Pangulong Bongbong Marcos. Ang paghahangad ng ating Pangulo na tulungan ang mga kababayan po nating Pilipino ay hindi po pinupolitika. Sa ibang mga politiko, nako, tatandaan ka. Kapag ka natalo sila sa lugar mo, hindi ka na niyan babalikan kapag kayan ay nanalo. Pero hindi po ganon si Pangulong Bongbong Marcos. Bagkos, nilalapit niya ang kanyang kamay para sa mga ayaw sa kanya at ipinapakita niya sa mga ito kung gaano ka-sincerity, gaano ka-sincere ang kasalukuyang gobyerno na tulungan sila kahit sila po ay hindi bumoto sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Tuloy po natin ang pinanonood po natin na bahagi ng programa kanina. Pagsubok nitong nakaraang mga buwan dahil sa pandemya or dahil sa red tide. At ang tulong po ninyo, Mr. President, sa Roja City ay higit na makapagpagan sa ating mga kababayan sa pagharap ng mga pagsubok na di maiwasan dala ng pagbabago ng ating kapaligiran. Sa muli po, maraming salamat sa inyong tulong at sa inyong pagdating, Mr. President. Mabuhay po kayo at welcome sa Roja City. Yan, ano? Madamong inyong salamat, Mayor Ronnie Dadivas. Sa puntong ito, ating tawagin si Capiz Governor Ferdinand Castro. Malamang sa malamang, yung mga pumapalakpak kay Pangulong Bongbong Marcos, hindi bumoto sa kanya. Kasi ang laki ng lamang ni Lenny Robredo. Salamat, Ginoong tagapagpakilala. Mr. President, before I proceed, I would like to correct my representation to you because I told you that the last time we met and talked to each other was when we had the bicam in the Senate. That was the postponement of the Barangay SK election. But I remember that I, with Secretary Anton, was with you when we were in Davao during the time that Congressman Cardama was married. But I thought you were the one who would be married in Davao. Mr. President, ibig ko pong ipaabot sa inyo na bago pa man kayo dumating, ay nagbubulong-bulungan ang mga recipients ng inyong bigas. Nagsasabi sila na sa tanang buhay nila ang ngayon sila makakatikim ng bigas na kasimbango ng presidente ng Pilipinas. Bonero ka, Governor. Ang kinakatakutan ko, mahal na Pangulo, ay baka maamoy nila ang bigas na iyong ibibigay sa kanila. At pagkatapos, dahil ang pagkakalam ko, ang bigas na ito ay kanilang matatanggap dahil sa red tide. At ang kinatatakot ko, mahal na Pangulo, ay baka magdasal ang mga ito na araw-araw ay may red tide sa Capiz. At para sa inyong kaalaman, mahal na Pangulo, hindi po ako nagtataka na kung bakit malapit ang mga Capizenyo sa inyo. Dahil bago po kayo dumating, ay kumpul-kumpul ang mga ibon na nakapatong dito sa bigas na nakatumpok sa ating likod. Tutulin natin sandali ang talumpati ni Governor, ano? Pero in fairness naman kay Governor, mga tol, siya po ay kakampi ng Uniteam sa nakaraang halalan. Not necessarily binobola niya po si Pangulong Bongbong Marcos. Siya po ay, kung hindi tayo nagkakamali, lakas si MD po siya. Ito. Siya po si Governor Castro Otto. Or Otto Castro. Nakakuha po siya ng 253,074 votes from Lakas
CMD. At alam naman natin na ang lakas CMD ay kasama po sa Uniteam. Kaya dito makikita po natin na kahit hindi po nanalo si Pangulong Bongbong Marcos, sa puso ng mga tao, majority of which dyan sa Capiz, eh ang kanilang gobernador naman na nanalo ay talagang sumuporta sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Tuloy po natin ang pakikinig sa bulerong si Gobernador. Joke lang, baka madinig ako ni Gobernador magalit sa atin. Kaya napagsabi ko sa sarili ko na kung ang ibon ay dumarating, pag dumarating ang Pangulo, lalong-lalo na ang mga Kapisenyo. Pero bago ako magtapos ng aking pananalita, alam niyo po dito sa aming probinsya, mahal na Pangulo, pag may dumarating na bisita, ay pag sila'y pumalakpak, nagigiba po ang aming stadium. Pero ngayon po na kayong dumating, ibig kong iparinig ninyo sa mahal na Pangulo na ikinagagalak natin ang kanyang pagdating, ikinagagalak natin at iniyayaman sa ating puso ang kanyang pagdating. Kaya iparinig nyo ang makagibang pamamalakpak sa ating Pangulo. Mahal na Pangulo, hindi lang po yun palakpak, may dalang sigaw pa po yun. Kaya hindi ko na tatagalan ang aking pagsasalita. Iyayaman po namin, mahal na Pangulo, ang inyong pagdating dito at amin pong isa sa puso na merong Pangulo ang Pilipinas na may nakakarinig sa amin at may nakakakita sa amin. Mabuhay ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Maraming salamat. Natapos na si Bolero. Joke! Eh, siyempre, ipapakilala na ng ating Secretary of Welfare and Development na si Rex Gatchalian ang ating Pangulo. Mga binibini at Ginoo, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, ang kagalang-galang Ferdinand R. Marcos Jr. Maraming salamat kay Secretary Rex Gatchalian sa iyong pagpakilala at din batiin ang ating ama ng probinsya, ng Capiz, ang ating matagal ng kaibigan. Ngayon eh, naninibago ako, tawagin kang Governor. Governor Fred Castro, magkasama po kami sa Kongreso. Ako ipasok labas, sa naman eh, tumagal sa Kongreso. Fred, na-miss ko na yung ganyang klaseng salita. Matagal na ko nang hindi narinig yung mga oratory ng inyong Governor. Kaya naman sumikat siya sa House at ngayon sumisikat siya dito sa Capiz dahil nakita naman ninyo kung makapagsalita eh talagang nakaka-inspire, tayong lahat ay na-inspire sa kanyang talumpate. Ang alkalde ng lungsod ng Rojas, Ronnie Dadivas, maraming salamat sa inyong magandang pagkasalubong. Ang ating matagal na kaibigan, anak ng Capiz, nandito rin po si ang dating senador and secretary, lahat na yata na hawakan mo, Mar Rojas. Ay nako, mga DD shit, galit na naman kayo. Hindi kasi kayo marunong tumanggap ng pagkakaisa. Ayaw ninyo ng pagkakaisa kasi produkto ng panalo ng kawalan ng pagkakaisa ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Minority President si dating Pangulong Rodrigo Duterte. At yun lamang ang tanging paraan ninyo para manalo ang mga Duterte. Eh sa 2028, magkakaalaman tayo kung maipapanalo nyo si Sara Duterte sa pagka-presidente without the help of PBBM supporter and Marcos loyalist. Tingnan natin. Kasi yan ang niyayabang ng mga DD shit, mga tol. Maipapanalo daw nila si Sara Duterte nang wala ang tulong ng mga PBBM supporter at Marcos loyalist. Sabi nung isang basher natin, bayaran daw si Tapuan. Ay, ganun ba? Gusto mo ng balato? Isa lang ang masasabi ko, mamatay na ang mga bayarang vlogger. Dito po, hindi nyo po alam
alam niyo po, kami ni Mar, matagal na po kaming magkaibigan. At kahit na hindi kami magkapanig kuminsan sa politika, eh matagal kaming nagsama sa New York. At sana naman eh habang nandito siya, hindi na niya kinikwento yung mga nangyari sa amin sa New York kami. Dahil bachelor pa po kami. At marami kaming mga adventure na magkasama. Kaya po, nakakatuwa na matagal ko na po siyang hindi nakausap. At mabuti naman nagkaroon ng pagkakataon na nag-uusap kami dito pa sa Capiz. Ang mga benepisyaryo natin, ang pinakamahalaga na grupo na nandito ngayong araw na ito, mga benepisyaryo para sa ng mga 4Ps na ibibigyan natin at ibibigay natin itong mga ating nakuhang bigas, mga kasama na lingkod bayan, ang mga minamahal kong kababayan. Magandang umaga po sa inyo lahat. Noong nakaraang buwan nung po ay naghatid ng tulong ang DSWD at DTI sa ating mga rice retailer dito sa inyong probinsya upang matulungan sila sa kanilang mga negosyo. Dumayo po ulit kami dito ngayon upang personal na maghatid ng libreng bigas sa mga minamahal nating kapis noon upang makabawas sa inyong alalahanin sa pagkain. Muli na naman po kaming nagsasanib puwersa kasama po ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan tulad ng DA, DSWD, DOLE, DOH, TESDA, CHED, Philippine Coconut Authority, Philippine Crop Insurance Corporation, Agricultural Training Institute upang muling ilapit sa inyo ang kanilang mga serbisyo. Naway masulit po ninyo ang pagtitipong ito sapagkat ito po ay para talaga sa inyo. Ngayong 2023, mahigit 10,000 benepisyaryo mula sa inyong lalawigan ang nakatakdang makatanggap ng tulong pinansyal sa ilalim ng Rice Farmers Financial Assistance Program o yung RFFA. Dagdag po rito, marami rin pong mga maliliit na mga magsasaka na matutulungan ng Rice Competitive Enhancement Fund o yung tinatawag na RCEF sa pamamagitan ng mga makinarya, mga punla, mga pagsasanay at seminar at pagpapahiram ng puhunan para sa kanila. Dahil dito, inaatasan ko ang DA at ang Department of Finance na pabilisin na pagbamahagi ng mga benepisyong ito. Umpisa pa lang po ito sa mga hakbangin ng gobyerno upang mapaunlad ang buhay ng mga Pilipino. Mula sa pagpapalakas ng agrikultura ng bansa at sa pagpapalawig ng mga benepisyong handog ng iba pang mga sektor. Masaya po ako na makitang maraming natutulungan ng ating mga proyekto. Ibig sabihin lamang po nito ay tama ang tinutungo ng ating direksyon para sa pamumuno. Ang hiling ko lamang po ay lalo ninyong pag-ibayuhin ang inyong sipag at tiyaga upang sa gayon ay mapabuti ninyo ang inyong buhay at makatulong sa ibang mga Pilipinong kailangan din na kaagapan. Higit sa lahat, makilahok sa pagbabantay sa ating lipunan. Marami po rin po tayong malaking nakakapanloloko ng kapwa. Tunay po ang nakakagalit ng mga smuggler at hoarder na yan. Nasisira ang daloy ng merkado, kaya tumataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin dahil sa kanilang mga illegal na gawain. Kaya naman, nakikipag-ugnayan din tayo sa Kongreso na maamyendahan ng ilang batas upang tuluyan ng maging krimen ang agricultural economic sabotage at mapabigat ang parusa dito. Mga kababayan, gaano man kalaki ang kanilang sindikato tulad na natimbog natin sa na-smuggler sa pier ng Zamboanga noong buwan ng Agosto, wala pong binabat-bat yan sa nagkakaisang nating lakas. Kaya kung may nalalaman po kayong sangkot sa mga ganitong transaksyon, huwag po kayong matakot na magsuplong. Tandaan po ninyo, kasabay ng pagsulong ng bagong Pilipinas ay ang pagkakaroon ng panatag, masagana at matatag na buhay. Ang kinin po natin ito. Maraming salamat sa inyong lahat at kayo ay maging kasama natin
sa pagpapaunlad at pagpapaganda sa buhay ng bawat Pilipino. Ito po ay ang ating ginagawa, magpatuloy na makapagbigay ng tulong sa lahat ng ating nalalamang na nangangailangan. Kaya po, huwag po kayong nagdadalawang isip na magsabi kung kayo po ay nasa alanganin, kung kayo po ay nangangailangan. At ang pamahalaan ay gagawin ng lahat upang kayo ay bigyan ng tulong. Maraming salamat po. Mabuhay ang buong lalawigan ng Capiz. Magandang umaga po sa inyong lahat. Yun, napakinggan natin ang talumpati ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Mga smuggler hoarder, yari kayo ngayon, hindi na kayo makakaporma. Marcos ang pinuno ng bayan . Sa mga nakaraang administrasyon ba, meron bang nakasuhan ng mga smuggler? Ngayon, 4 ang hoarder na kinasuhan ng kasalukuyang gobyerno at masusundan pa yan. Ganyan kagaling si Pangulong Bongbong Marcos. Salamat, Ella, sa iyong super sticker kanina. Alam nyo, mga tol, dapat tanggapin ng lahat ng mga Pilipino na ang Pangulo natin ngayon ay si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Suportahan po natin siya. Hindi nyo na mababago ang pagkakataon na ang 17th Pangulo, ang sitwasyon na 17th Pangulo ay si Ferdinand R. Marcos Jr. Kung ngayon ipagpipilitan ninyo na si Sara Duterte ay maging Pangulo sa kasalukuyan, wala! Sirang-sira ngayon sa harapan ng publiko si Vice President Sara Duterte dahil sa confidential funds na pinagpipilitan niya. Akala ko ba itong si Vice President Sara Duterte, they can live without confidential funds? Bakit sakit na sakit siya sa nangyayari na wala na yung confidential fund sa kanyang opisina? Ang sinasabi niya pa, ang mga lumalaban daw sa confidential funds ay kalaban sa kapayapaan. Di naman siguro. Parinig ko sa inyo, mga tol, panoorin natin ang vlog kanina. Dito pong si Professor Antonio Contreras, isingit na natin ito. Kasi kayo mga didishit, ayaw nyo tigilan si Pangulong Bongbong Marcos. Hanggat hindi nyo tinitigilan si Pangulong Bongbong Marcos, makakatikim din kayo sa amin bilang PBBM supporter at Marcos loyalist. Ito, real talk. Ano ang mga sinabi dito nitong si Professor Antonio Contreras? Panoorin natin. Real talk ito, mga tol. Ito yung isa sa mga drawing ng isang kathani, Henry Ibsen, yung Enemy of the People. Kalaban ka ng bayan. Napakabigat naman yata ang paratan niya. No? Napakabigat talaga. Sara Duterte. Hindi mabuti ang ginawa na yan ni Sara Duterte. Nagtatanong ang sambayan ng Pilipino, ang taxpayer, lahat tayo nagbabayad ng buwis. Kahit pulube, pagka bumili ng sardinas, nagbabayad ng buwis. Karapatan ng bawat Pilipino na malaman kung saan napupunta ang pondo ng ating gobyerno. Ngayon, kung ikakatwiran ninyo, confidential nga, bakit ilalahad? Simple lang naman ang hinahangad ng taong bayan sa kasalukuyan. Hindi mo ba kailangan banggitin kung sino-sino ang mga yan? Pero kahit paano, magkaroon man lang ng transparency. Sa ganitong araw, 11 days, ano ba ang naging aktibidades ng Office of the Vice President para maubos ang 125 million na confidential funds? Napakasimple lang naman po ng usapan dito Unang-una, ako, kritiko ako pagdating sa confidential fund. Pero hindi ko po nilalahat. Hindi ko po pinabatikos ang confidential fund. Ang kinabatikos ko pa ang confidential fund ng opisina nyo. Huwag nyo pong ipapantay na kapag criticize ang confidential fund ng opisina nyo, kaaway na kami ng bayan. Tama! Diba? Yan ang mahirap dito kay Vice President Sara Duterte. Sasabihin niya kapag kinriticize ang kanyang confidential funds, kalaban na ng gobyerno. Tingnan nga natin yung balita dito, confidential funds. Ayan. Sabi niya rito, sa balita mga tol,
Gawin ba ito? Pananalita ba ito ng isang vice-presidente tapos gusto niyo pa siyang maging pangulo? Anyone who attacks or undermines funds allocated for peace and order is naturally assumed to have insidious motivations. Abugada ang nagsasalita, ah. Pero ina-assume niya na ang mga kumikriticize sa confidential fund meron daw pong insidious motivations. Ano ba yung insidious tuso? Sa Tagalog, such actions go against the protection and well-being of our citizenry. Dinagdag niya pa, kung sino mang kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan. Kung sino ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan. Anak ka ng teteng na yan. Wala bang karapatan ang mga Pilipinong magtanong kung saan napupunta ang pondo ng bayan? Naniniwala ako na may mga ahensya naman talagang kailangan magkaroon ng confidential fund, katulad ng Department of National Defense, ng National Security Council, ng Philippine National Police, ng NICA, ng Department of Justice, ng NBI, ang Philippine Coast Guard. May mga ilangan to ng mga confidential funds para sa surveillance purposes, para sa national security. Pwede rin nga natin palusutin ng Department of Education kung gusto mo eh. Alam nyo, ano ba ang ibig sabihin ng gaslighting? Gaslighting, meaning, sabi dito sa Google, manipulate someone using psychological methods into questioning their own sanity or powers of reasoning. Ganito ang ginagawa nitong si Vice President Sara Duterte ngayon. Para pangatwiranan yung kanyang confidential funds, pinalalabas niya na ang mga nagtatanong ng mga Pilipino kalaban ng gobyerno at ina-associate tayo ngayon sa mga teroristang grupo. Anak ka ng teteng, hindi porkit nagtatanong sa inyo, Vice President Sara Duterte, ang taong bayan, kalaban na ng gobyerno, karapatan ng Pilipino na malaman kung saan napupunta ang pondong ginagastos ninyo. Hindi nyo yan pera, pera yan ang taong bayan. Hindi ko maintindihan bakit yung kailangan ng Office of Vice President merong confidential fund. Naman talagang babalikan natin ng saligang batas, hindi ka naman binigyan ng kapangyarihan ng na isa specific kung anong tawagin natin lying item budget. Ang OVP, wala po yung trabaho kung di maghintay na ang Pangulo may mangyaring masama. Huwag naman sana. At ang ginagamit ng confidential fund ng OVP, bakit mas malaki pa sa DepEd? Bakit mas malaki pa sa Philippine Coast Guard? Hindi ba? Yun ang aming binabanatan. Tama! Di ba? Ito si Professor Antonio Contreras, equal opportunity critics to. Hindi ito PBBM supporter. Kritiko ito. Pero in, at this moment, kumakampi ako sa sinasabi niya. At may mga pagkakataon naman na sumusuporta ito sa gobyerno, katulad sa Maharlika Investment Fund, pinagtanggol niya ito. Ngayon, porkit ba si Professor Antonio Contreras kinikriticize ang confidential fund? Ituturing yung kalaban ito ng gobyerno? Huwag nyo na kaming i-gaslight. Kasi bakit? Pinapangatwiranan nyo lamang eh. Porkit ba yung mga makabayan black ang nagtanong sa inyo? Wala na rin karapatan ang ibang mga Pilipinong magtanong kung saan napupunta? Pero inyo, in just 11 days, saan napunta yung 125 million pesos? Tapos pumutok patuloy ang balita ngayon sa Commission on Audit Report na inilabas, eh, 2.6 billion ang halaga ng confidential funds sa City of Davao. Eh, yung mga supporter kasi nitong si Vice President Sara Duterte, okay lang sa kanila eh, na bilyong-bilyong piso ang mawala sa kaba ng bayan basta gamitin ng Duterte. Hindi ho ang confidential fund ng aming inoopos. Ang inoopos naman yung confidential fund ng opisina mo, lalo na ng Office of the Vice President. Lalo nang malaman namin noong 125, noong 2022, nagkaroon ka ng 125 million na confidential fund na hindi naman nakalista sa yung item ng budget na tayo wasa sa ligang batas, sapagkat sinabi ng Section 25, Number 5, Article 6, na pwede lamang malipatan ng... Eto, yung mga ganitong uri ng supporter ang ine-expose natin eh. Bakit? Sabi niya, alam mo, masyado kang madaming alam. Marami talagang alam si Top 1. Kaya nga ako Top 1 sa board exam eh. Yabangan kita. Alam nga namang mag-Top 1 ako sa board exam nang wala akong alam. Marami talaga akong alam.
lalong-lalo sa profession ko. Di ba supporter ka ni PBBM? Oo. Bakit? Porkit ba supporter ako ni PBBM? Wala na akong karapatang i-criticize ang vice-presidente? Anak ka ng teting ka. Kahit walang sinasabi si Pangulong Bongbong Marcos kay Vice President Sara Duterte, hindi ibig sabihin niyan wala nang karapatan kaming mga PBBM supporter at kayong mga loyalista na i-criticize si Vice President Sara Duterte. Anak ka ng teting ka. Ay, nako! Mga ganyang uri ng taong Pilipino, ang mga walang kwenta. Harap-harapan na tayong binabalahura sa pondo ng bayan, ayaw nyo pang magsalita. Pondo, ang isang ahensya, kung meron ng item doon, para i-augment. At ito galing sa savings ng pinagmulan pondo. At may batas doon. Nanggaling po yung confidential fund mo noong 2022 sa contingent fund ng Pangulo. Pagamat merong General Appropriations Act na nagsabi na dapat ay pwede namang gamitin ng Pangulo yon, ay yung paglilipat yun ng problema sapagkat wala na yatang savings, hindi na sapat, 50 million na lang daw yung savings ang nakuha mo. Tingnan mo! 5 million. Tapos, ngayon nadadamay si Pangulong Bongbong Marcos dahil sa pangihing, in the first place, ha? Kung hindi ka humingi, Vice President Sara Duterte, ng confidential fund na nakagawian mo sa City of Davao, walang ganitong issue. Ikaw ang may kasalanan dito. Walang iba. Ikaw, Vice President Sara Duterte. Maraming maraming salamat sa inyo. Ikot na naman ang tumbong ng mga DD shit. Galit na naman sila. Kasi katotohanan ang sinasabi po natin dito. Hindi ko iboboto si Vice President Sara Duterte sapagka Pangulo. Ano ang resulta ng poll natin? 120 ang bumoto. 21% lamang ang nagsasabi na sila ay boboto kay Vice President Sara Duterte. Tingnan natin ngayon kung maipananalo nyo si Sara Duterte sa pagkapangulo without the support of the PBBM supporter and Marcos loyalist. Maraming maraming salamat. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat. Doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now, mga tol.